Okay, ito na. Alis na tayo sa gawa. Ano na ba tayo? Papitix. Wala po sila eh. January 15. Paano naman tayo may kapusin? Kaso ugma to nagali. Dito na yan yung ano. Dito na po magali. Boss. Sa aga. Ay, sa aga. Kaya na ang kaniba man sa ano. Flex.
Hindi. Pansin pa yung dalawa oh. Hindi siya makababa. Oo. Bumaba. Tigit na pati. Bakit? Bumaba. Ha? Ganon. Mababa ng 5 piso doon eh. Ha? Mababa ng 5 piso bili sana eh. Pogsi na rin. 1,095 yun eh. 985 daw doon. 5 piso lang. Pogsi na rin. Ano muna dapat? Kinuha natin kahit. Parang SM. 999. 999.95, 5 na lang. Oh, sige sa tapos. Tapos. Katagpakan. Barangay Katagpakan. Lasing, di makaahon. Ha? Yung lasing, di makaahon sa saldan. Harga naman lagi naman. Parang bumaba itong pagkukuhan. Yung just mo ay. Pag bisig-bisig ko parang bumaba ito. Ngayon parang tumasa naman. Di ba? Ay, hala. Hello. Doon nga yung doon sa plani. Medyo gumanon siya oh. Ha? Gumanon. Kaya, ginawa ko ngayon eh. Gawin tayo siya amigo. Ah, Gawin siya. patuloy na. Sira yung ATM bus, nilipat na yung pasayro dyan. Kaya bus? ATM, yung mga bamini bus. Yung last trip nila. Ah, sira. Last trip nila. Patuloy tayo talaga.
Diyan lang po sa gawa. Kasagawa lang po. Opo. kayo. Ang pangalan ng basta Sir Magayan na lang. Opo, Bicol Magayon po. Bicol Magayan. Opo. Okay, thank you. O, dito tayo sa Tigaon. Tabi na tabi. Uy, tabi. Tigaon, partido. Wala pa yung isa. Wala pa, umalis na. Paalis na siguro. Wala na siya na dyan, oh. Wala na pasero eh. Paalis na. Unahan na tayo. Oo. Takot to mag-aay naman. Wala na yung booking dyan eh. Takot mo na sa daan. Takot na. Oh, sila tayo. Bensomel. Ano? Galer. Paano yung bus mo? Pasakay, pasakay ko. Pasakay na siya. Ano? Meron na yan, sa single. Ah, Wala, easy. Harap na harap ng terminal bibigat. ayun na. Sakay. Mayroon na natin kiri. Dumiretso na. Gusto nga sumakay ng pasahero eh. Kaya lang ayaw, doon pa siya nakabang kasi. Kanina pa. Kaya sinigaw. Haha. Jeep nga yan eh. Migo Arlon, pater ka. Eh, Siya lang nagasimbol yan. ano yan, di mo nag-abang sa Raymond. Doon kasi siya nagabang eh. Ang problema na pinikap yun eh, pasahin mo ito ng booking. Eh, mapipilitan siya sumakay doon kasi nga doon wala na siyang masakyan eh. Eh, pa- Ayaw sa kanilang pasahero, pilit nila eh. Ayun na kaya. Nahiya din naman. Harap na harap eh. Dapat sulat siya dito. Amigo, ang ilaw-ilaw. Bano? Huwag sila rin. Kaya amigo, sa nakabano po. Tukoy ko yung booking ng set. Driver! Balis ka agad din, may pasahero na para sa tapat ng Raymond Day. Ano sa iyo eh. Oo eh, yung tuwan sana namin eh, sabi naman ng dispatcher ng Raymond Day nakamuna na kanila. Pero nasa gusto sumakay ng pasahero. May ticket na raw. Para. Pero wala pa ticket yan. Papara ba yung may ticket pa? Sigurado pa, di sa akin, hindi na naman malayo-layo. Papara ba yung may ticket na? Pagka ano yung alalayan mo kami, nakuha ko mga dalawa yun. Wala, sige na, Ner. Apat sabi ko. Isayang din mga. Nagabang eh. Sorry siya nagabang eh. Kasi nung pang isa kayo dito sa unan lang muna, yung mga nalilipat yung baga niya. Kain ko sana eh, nagano yung matanda eh. Makakapag- sa daan. Kung magagalit lang ang pasayro sa kanila. May sa iba yan eh.
technician dito. Dapat kayo, tinatawagan na. O, ilan naman mo, ilan naman mo. Isa na lang tumakbo. Bukas naman. Pabalik naman ulit tayo. Alam mo, tig-kaunti. Dalawang crew nung ubusin. Is kaya naman na isang bus ang takbo. Mahina. Dapat dinutaw na si Diaz dito. Isa lang pinali sa Manila. Oo. Wala nang pasahero na. Tuloy-tuloy. Basta binaya, no? Oo. Ano sila? Kasunod na yung Traffic pala dito ah. kasunod ng GC, oh. Kasunod ng GC. Daming tricycle niya, traffic. Traffic oh. Medibus. Traffic oh. Tricycle. Tulong mo natin. Okay, okay. Dinahin lang takbo, nagbabase na, kung sila na yun. Yung ano yan, yung automatic headlight. Yung nabasa na yan. Oo. Kaya sabi tuloy nila, abot na sa 80. Speed, kaya nagbabase. 49 pa lang ikaw, nagbabase na eh. Ito na yan, yung headlight nabasa. Maganda na eh. Automatic headlight. Hindi lahat ng buzzer may mag-set na sa speed limit. Kasi mga sensor yan.
Lahat ng ilaw, sensor yan. Minsan yung CR, kung may naggamit. Kaya yung nasa mga, din. mga nagbabaser yan. CR. Kaya marinig yung baser, ano yan. Yan sa takbo may exit na nila sa takbo. Nalabas yung ilaw doon eh. Anong buwan. Yan sa CR, wala na tubig oh. Nag-iilaw na. Yan oh. Yan, ano yun to? 36 pa lang, bawasin lang. Kasi nagtatanong yung iba eh. Natakbo natin, nagbabase na. Kuha na nila dalawa. Kung sila tayo, 80 pa lang, base na eh. Ito nga, 34 pa lang, base na eh. Hindi lahat ng base may gubisit, nasa takbo. Ang nagbabase, hindi naman. May isang kusa lang siya magbabase. Kasi pati yung ano yan sa CR. Akala ko si Boss hindi lagi oh. Parang katawa ni Boss eh. Dito na yung eskwelahan. Sinakal, balik sa college. Ligawan. Dito tayo nakatigil, di ba? Asa na pa? May mga truck, check. Diyan sila nagabang eh. Saan? Yung Magkalawin? kanya, ano, diyan sila nagabang. Hindi mo kumara. Di ba? Nandiyan tayo sa truck. Yan, oh, diyan sila nagabang eh. Dito. Yung ano na yan, yung Kanto na yan. kanto na yan. Salvation. Salvation. So, alam na salvation kung saan. Hindi siya makatanggap sa paliwanag na hindi alam natin eh. Tanga ba tayong lampasan para intayin kung alam na. Ano pa lang sa pagtawag mo? Sa pagtawag niya, sinabi mo na nga. Yung wala, di ba? Oo. Sabi parahin na lang at di ko alam. Hindi kami taga rito. Nakatingin man lang ang daan natin. Wala tayong tubig, di ba? Okay, kung may kubuset, magpatubig muna tayo sa CR. Kaya wala na tubig ang CR. Galit lang naman yan. Lamay tatay. Wala yata. Wala yung host. Ha? Wala yung host, Migo. Wala. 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 Ito sa dulo, malayo. Hindi, bakit tinago? Diyan nagkapala, nandun dulo. Ano? Saan tayo magtubig nito? Wala. Wala na tayo, boss. Ano? Tao eh. Wala lang. Malapit lang yan dito. Kaya magkaraan. Lumapit siya. Eh, malayo pa yung antimunan eh. Walang tao. Salvation, alubat ng ano.
Wala tao isa, wala tao. Kung sana ako. Hi, happy birthday, kuya. Wala, lumapit. Bilisan ako na tao. Boy, tawagan mo si Paulo. Wala tao tulog siya, wala tao tulogan. Wala si kuya. Hello. Ano? Hello sa kanya? May hirap mo tayo makatayo ano. Sa basta ako lang mag-ano na. Nakapasiro. Ha? Nag-alis na kami. Alin pala? Nag-alis na yung oras. Balik na. Galing ka na. Magayon. Saan? Alam mo na. Hindi ah. Anto Tomas pala. Hindi man. Mura lang naman. 400 yata ang Santo Tomas. Ay, dito pala. Eh, pwede. Kumano pa nga daw sila. Ha? Kumano pa daw sila. Uy, madaling araw. Ilang oras na. Ay, mataas ng maaga. Eh. Sayang mo pamasahe. Pang... Gano'n mo pamasahe nandun. Sabi ko. Sa truck. Ayaw nila ng libre na konti. Sa sabi siya. Gusto na rin magbaban. Mapira siguro si ate. Ay, pagtapal. Ito yung Siyempre, init dito ano. DC, 7. 17. Lala. Compress. Dapat sa cross lang patakboy. Dalawa-dalawa pa kami. Kami sila naman malulugi. Di naman kami. Basic man kami yan. Bakit? Bagyo. Ah, bagyo nga. Sabado pa ang tawid. Ha? Sabado pa ang tawid. Sabi ng Coast Guard sa Matro. Anong araw ba yun? Sa review. Ibis.
ano yun sa Anawan. Ayan ulit. Anawan, o po. Kanawan. Ano ba nangyari sila kami? Isang asis. Ano ako, makataan lang ng Raymond. Ayan ang Raymond o. Up. Ganyan pala yung tumirik sa diversion ng Dumaka. Yung driver kasabay, sakay natin gabi, siya galing sa Naga eh. Umuwi siya. Yung Kilabel? Oo, tumirik sa diversion ng Dumaka. Oo. Yung Kilabel. Oo, ayaw, tumakay, prama yan. Saan yan? Saan? Sa libo. Ha? Lulusin na. Tara! Maluwag ito! Mamaya, wala na kayong masakyan. Maluwag pa ito. Pwede na yung gulong-gulong. Loob yan. Pwede kayong humiga. Hindi lang makakaupo, higa pa. Hindi lang makakaupo, higa pa. Dito ako sa itong Suzuki. Okay, dito lang. Sa kusina. Ay, kinilas ko. Iwanan pa. Iiwanan ka. Aray ka? Kaya ata eh. Ha? Kaya ata. Kaya ba? Dito ko. Ay! Yan.
Uy. Kaya nga. Ano? Una na tingin ako. Nalaga niya si Boss Buboy Vlog. Ah, Ito eh, Pinoy Vlog. Pinoy Mas Lago TV. Pinoy Mas Lago TV.